sa aking channel. Ayan, gusto nyo bang ma-achieve ang ganitong look? Simple look at napaka-mura lang ang ginamit nating pang makeup. So, kung gusto nyo malaman, tara, let's! So first, maglalagay po tayo ng moisturizer sa ating mukha bago tayo mag-umpisa para ma-absorb ang ilalagay nating pang makeup. Then, maglalagay tayo ng liquid foundation. So, ang gamit ko ay L'Oreal Liquid Matte 24 Hours. So, maglalagay tayo sa ating kamay. Then, saka natin ilalagay sa ating mukha. Ayan. Gamitin ko muna ang aking finger. Then, saka natin i-brush. So, ayan guys. Then, gagamit na po tayo ng brush. Ayan. Pantayin lang natin hanggang sa makuha natin yung texture ng pagpantay ng liquid foundation sa ating face. Then, isama na rin natin ang ating liig para magpantay sa ating mukha yung liquid foundation. So, ayan. Make sure po na mapantay ang liquid foundation. Then, maglalagay tayo ng konting contour sa ating face, dyan lang sa gilid. Then, sa kabila din. Gamit ang kamay. Ayan. Then, dito rin sa ilalim, maglagay din tayo ng konti. Magkabilaan din. Ayan. So, pantayin lang natin para maayos naman. Then, maglalagay ako ng kilay. Pasensya na at hindi ako ganong sanay. Kaya hindi niyo masyadong makita. Ayan. At dito din sa kabila, pantayin lang natin. Then, maglalagay tayo ng liquid eyebrow. Gamit ko ang L'Oreal. So, dito talaga tayo nagtatalo sa kilay at di pa masyadong marunong at hindi pa professional sa kilay. So, pagtiyagaan na lang po natin kung ano yung kaya nating gawin dyan. Then, brush po natin ang aking kilay. So, by the way guys, first time po nating mag-makeup. Maglagay ng kung ano-anong kolorete para po ito sa first timer na kagaya ko.
Papantayin lang natin guys, kahit magtagal tayo dito ng 24 oras, basta mapantay natin ang kilay natin. Sige lang, kaya mo yan girl. So sa wakas natapos din, maglalagay tayo ng konting contour sa gilid ng aking ilong. Then, maglalagay tayo ng eyebrow. Yung kulay parang white ang gagamitin natin. So, i-apply natin yan. So, ayan. So, blend lang hanggang sa makuha natin ang kulay. Then, next ay sa kabila naman. Same lang din na kulay yung nilagay natin. Then next, ang ilalagay natin yung kulay brown na yan sa pangalawa. Ipatong lang natin guys. So, lagay natin ng blend lang ulit. So, ayan. Para mo, professional. Pero first time lang yan guys. I swear. Then kabila, ganun pa rin ang kulay, yung kulay brown. So ang gamit pala natin guys ay curl line para sa first timer mag eyeshadow. So, dagdagan pa natin, parang wala pang masyadong kulay. So, medyo kapalan lang natin para makita nyo lang yung kulay niya. Okay, then, ayan. Pagsamahin ko yung dalawang brown sa baba. Pagsamahin natin. Then, ipapatong ulit natin. Lagay natin dito sa may gilid ng mata natin. Ayan, yan lang sa dulo. Then, blend lang natin. Then, same lang din sa kabila. Sa dulo lang din. Ayan, dagdagan pa natin, kapalan natin para makita kaagad sa camera. Medyo hindi masyadong kita. So, dinagdagan ko. So, kabila ulit. So, blend ulit natin hanggang sa magpantay. Then next natin, yan ilalagay natin yung parang putik na yan. Then ilalagay natin sa may gilid ng ating mata. Gawin natin siyang eyeliner.
Next po, maglalagay po tayo ng parang glitters na yan sa ibabaw. Then next, yung parang brown na yan, ilalagay po natin sa baba ng ating mata. Parang gawin nating eyeliner. Then next, parang glitters na yan, ilalagay natin sa gilid ng ating mata. Sa dulo, ayan. Sa gilid lang. Then next, maglalagay tayo ng eyeliner brown sa taas. Ayan. Magkabilaan. Then maglalagay tayo ng liquid eyeliner. Then curl natin, gamit tayo ng pan curl. Ang gamit ko ay Nichido. Then maglalagay tayo ng mascara. Ang gamit ko naman ay L'Oreal mascara. Then, gagamit tayo ng blush on. Pagsamahin ko yung dalawa na yan. Then, gagamit tayo ng pang highlights. Ayan. Lagyan din natin yung ilong natin. Then maglalagay ako ng moisturizer sa aking lips. Then lipstick na pink. So bali dalawa ang ilalagay natin pag sasamahin ko siya.
Then, sa pang lipstick, Touch of Nude. Ibabaw ko siya. So that's it for this video. If you like this video, please give me a thumbs up and like and share na rin po. And then hit the notification bell para updated po tayo lagi every time na mag-upload po tayo ng